Nag-loading ako guys. So, pasensya na kayo. Hello, hello. Ayan, nag-loading si GM. So, start tayo ng panibago, take 2. Take 2 na naman tayo mga loads. Kasi wala tayong ano. Oh yeah. Oh yeah. Mahina yung signal guys. Mahina yung signal. Pasensya na kayo. Ayan, take 2 tayo. Take 2. Tamsak lang, sapat na. Hindi tayo nito makaano. Paano tayo nito kikita? Yung signal natin nag-iikot. Nawala na naman ako sa ere. At anong nangyari kay Lolo? Ayan guys, pasok-pasok lang po tayo. Ayan, ayan, ayan. Tamsak lang, sapat na. My God. I-mute muna natin.
Tay. Sorry naman, nakamute. May kausap kasi ako kanina, charot. Kalimutan kong ibalik. Ay, nako. Ano ba yan? Pasaway talaga. Yan kasi. Ilang buwan na ako hindi nagpapakita, kaya yan. Nahiya na ako sa madlang people. Char. May nagreklamo kasi guys na tinataguan ko daw sila, yung mga members ko. So, hindi naman ako guys nagtatago, na busy lang. Nawala na yung bulletin ko. Sana ba yan siya? Ayan, Edward Timbol. Musta po? Okay lang po, Sir Edward. Ayan, kung gusto nyo magpa-games tayo guys, pa-share naman po ng aking magpa-games tayo ngayon kahit saglit lang. Sige sisi ko, ay tambay lang. Maraming salamat po sa patambay. Bagong dikit ka ba, Sir Edward? Salamat sisi sa patambay, Consita Velasco. Sige, tambay lang ako. Sir Ritz Tano, ayan, pa-share lang po para magpa-games tayo ngayon. Mabilisan lang tong pag-games natin. Pag may dumating. Hindi pa ako nakapag-share, ayan. Mag-share muna ako guys, kasi para dumami tayo, no? Hindi pa ako nakapag-share. Mag-share muna ako guys sa aking community. I-ready ko lang yung papagames natin guys. Ayun.
Acting talaga siya. Nalaglag ako manay. Nalaglag ako kanina. Nalaglag ako kanina. May na yung signal. Take 2. Nag-take 2 ako. Ayan, Family Islanders, big love shoutout sa iyo. Maraming salamat po. Ayan, Team Dot Dot, love and support from BW7. Nalalaglag si Jim. May na yung yung signal namin. Hina-hina ng signal. Thank you so much sa inyo guys. Hindi ako makapag-music dito. Tulog na si Lolo. Tulog na yung aming matanda. Sayang naman, wala tayong music. Ayan, tamsak Madam Jem. Wow, Madam. Mega love shoutout sa dyan kay KBM TV. Ayan. Di ba naka-LS ka? 10 PM pa ba yun? Magpa-games tayo ka Brian. Wala pa, mamaya ka pang 10 PM, no? Salamat. Oo nga, 10 PM pala. Yan, si Koy Maricel Bernales, mega love shoutout. Salamat sa inyo guys. Happy Sunday. Naririnig nyo ba ako kanina kasi? Mamaya pa yan. Oo nga, 10 PM pala sila. Maraming salamat sa inyo dyan sa patamsak. Ayan. May 5 million in the house tayo para gusto nyo magpa-games tayo ngayon. Ayan, budots. Nagbabalik si budots. Wala tayo guys music kasi tulog na si Lolo. Pag-games tayo ngayon guys, oh. Halimbawa ganito, yung pera, no? May 6 digit dyan. Oh. Kita nyo ba? Ayan, nakita nyo yung number dyan, 6 na digit. Ayan, Keisha. Mega love shoutout, salamat. Hi po, tamsakdan. Malabo, ayan. Wait lang ha. Palitan ko yung camera ko. Ayan. Kita nyo yung 6 digit na number. Kailangan ko lang po yung last number, yung nandito sa
Last number. 3 lang yung kailangan ko. Ayan, di ba nakita nyo? 380. Bakit malabo? Ayan, okay na. Oh. Malabo yung ano, wait lang. Kita? Malabo talaga. Ayan. Kita na? Kailangan ko lang naman guys yung last number. Halimbawa, 450 ang sa huli. O, ayan si Ann Lester. Ayan, insan jakitan kita. Hi ni Martis, ma'am ano, Mani Martis Gasita, ayan. Magpahula po ako ng last number. Kita nyo? Agoy, maubos ko na yung pera ko dito. Ayan, bago to ha. Ganito. Yung last number lang po ang kailangan ko. Last number. Ayan. Nakita ba yung number? Bakit malabo? Maghula na lang kayo guys. I-type ko lang sa dulo. Halimbawa, maghula kayo. Halimbawa, 380. Kailangan ko lang ng 3-digit number guys. Tatlong number lang ang kailangan ko dito. So, game na kayo? Last number lang ang kailangan ko. Basta maghula kayo ng 3 numbers. Naririnig nyo ako? Halimbawa 100 or basta 3 numbers lang po kasi di ba may yan, may 6 na numero ang dito, ang pera natin. 6 ba to? 1, 2. Oo nga, 6 yung numero. Last number lang yung kailangan ko, guys. Sige na. Okay na. Game. Ayan. Game na, guys. Type ng ready. Pero yung nito, guys, yung load lang tayo. Wala pa kasi kaming GCash. Hindi pa naayos yung GCash. Bukas pa daw. Sige lang Gusto nyo ba? Bukas namin isi-send yung yung load. Type lang po kayo ng okay, kung okay kayo. Ayan, 25 pesos load lang po to. Ang may tayo, may 5 winners tayo guys, 25. Dali. Go na kayo, go. Napaka-easy lang naman nito guys. Ayan. Go na, ready na kayo ba? Ready na, type ready.
Para naman mahasa yung utak natin dyan. Mainit pa naman guys. Ano, ready na kayo? Magbubbles tayo guys kasi ang ready na ba? Ready. Type ready guys. Type ready. Na naman. Ang sipag talaga ng sisi ko'y magula, oh. Pag hindi yun nahulaan, magbibigay ako ng clue. Halimbawa, ano, pag hindi yun nahulaan, magbibigay ako ng clue. Ilang digit? 3 lang. 3 digit lang po. 3 digit lang tayo. 3 numero lang ang hulaan nyo. Ayan. Malaki ang pangangailangan. Hahaha. Ayan, Sisi Koy. Share na Sisi Koy para marami kayong masaya. Ang laki ng pangangailangan. Manay Marites, hindi to alam ni Jeniel kung nandito si Bunso, sasali yun. Hindi ko ata na-share doon. Malaki yung pangangailangan, charot. Salamat Sisi Koy pa sa pa-share. Ano na kayo? Ready na kayo? Ready, type ready. Salamat sa pa-share. Ayan. Mamaya dalawin naman ako ng ng loading. Nako-void. Hirap, ha. Dinalaw ako Sisi Koy ni loading kanina. Ano, go na? Tawa-tawa lang tayo dito. Sir Milan, ikaw ba yung budots here? Budots, ikaw ba yan? Agoy, magpakilala namin kayo guys, kasi hindi ko talaga kayo, ilang buwan akong hindi nag-ELS. Ayan guys. Oh, bago-bago pa naman yung kinuha ko na pera, oh. Ano lang yung number dito? 6. Pero 3 lang yung kailangan kong number. May na yung signal. Sa Sunday pa yung Grand LS namin, Manay Marites. Sa Sunday. Oo nga, last digit lang pero 3. 3 ang kailangan kong numero.
Ayan, maraming salamat po sa pumunta. Sino ba yung bago dyan napasok? Poisonet. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Tama ba? Poisonet? Hindi na ako marunong magbasa guys. Mag-EBC na ako dito. Ayan, 5 billion in the house. Ano, go na tayo. Abutin talaga tayo ng loading mamaya. Mega love shoutout sa iyo, Poisonet. Hello ate, ayan. May mga LS kasi guys yung mga team, kaya konti tayo. Naglo-loading na naman siya. Sino pa yung mga nandyan sa baba? Last 2 digit. Pwede po pa yung last 2 digit. Kahit 2 digit lang or 3 digit, ano, hindi naman siya mahirap. Ano sisikoy? Go na? Ayan ka, ano, bro, ka Brian, magka-games tayo. Gusto mo? Share mo nga, ano, i-share mo naman sa GC natin, bro. Baka hindi nakita ni Jiniel, ni Bunso. Mamaya pala mag-LS na kayo. Akala ko nanalo na ako, charot. Nanalo ka na, sis. Ayan, salamat po, ay, ano, sa pa-share. Share mo, baka tulog si Bunso or nagtutulog-tulugan lang. Kung hindi ngayon makapag-games, pag-games tayo dyan sa ano mo, sa StreamYard mo, mamaya pag-LS mo. Mag-akyat ako doon. Mahina kasi yung signal namin. BG here. Ayan, Lods. Akala ko tulog ka na. Siya na all natutulog na. Okay na ba yung Gcash natin, Lods? Dumating na ba yung ano mo? Yung pinsan mo?
madam, landi mo nami, charot. Naglalandi. Sana all. Okay lang yan, Sisi Koy Maricel. Take your time, Sisi. Wow. Kauwi ko lang din, sis. Nag-edit. Tapos, ayan. Nag-edit ka pa pala ng pang-premiere. Sige, sige. Salamat sa pa-share, bro. Pag hindi ako magpa-games dito, doon na lang sa ano mo mamaya. Sa LS mo. Tig-try ko lang to. Kasi tinataguan ko daw sila. Hindi naman ako nagtatago eh. Ano lang kasi na busy lang. Gabi lang naman ako magka-time. Hindi ako makapagpa-music dito kasi tulog na si Lolo. Time na magpahinga siya kasi may vaccine siya sa Lunes. Martes. May vaccine siya, guys. Bawal mag-ingay. Bawal mag-ingay. Pasensya na kayo, mga lalabs ko dyan. Hindi naman ako nagtatago sa inyo. Nabisi lang talaga sa trabaho si Jim. Ayan, may 8 million in the house na tayo, guys. Tama ba? Sino kaya na naman yung nagtatambay sa akin dyan? Maraming salamat po. Yung 11 million in the house dyan. Ayun, may ano tayo ngayon ah. May bisita tayo, guys. Ayan, Lods. Thank you so much, Lods. Huwag ka muna matulog. Tinitingnan ko lang yung mga members ko kung sino ba yung dapat kong ayudahan. Ayuda. Sana all may ayuda. 25 million may ayuda.
Maraming salamat, Sir Mikoy. May ayuda tayo, guys. Laglag girl din to eh. Ayan, nag-loading. Loading. Ayan sa kong CP. Nangyari dito. Wow, 40 minutes na tayo mga lalabs. Bilis ng oras. Ano ba si Redstone? Nagsusulat lang ako, Lords, ng mga members ko. Ipi-play ko sila bukas. May utang ako eh. Hindi pala si Redstone. Basta. Nabisi sila, Lords.
Andito lang ako guys. Andito lang ako.